Si Binibining Patupats. Isinulat ni Juan Crisostomo Soto. Punong-puno ng kolorete ang mukha ng dalagang si Binibining Yeyeng. Sabi nila, ipinanganak ang kanyang mga magulang sa sulok ng Pampanga, sa pinakamaliit na bayan nito. Dahil dito, Pilipina si Binibining Yeyeng, mula ulo hanggang paa at kahit sa kaduluduluhan ng kanyang buhok, Kapampangan siya. Dahil mahirap lang sila, karamihang nagtitinda ang ikinabubuhay. Nakikita si Binibining Yeyeng na sunong ang ginataan o kaya bitso-bitso na nilalako niya sa mga sugalan. Nagdadalagang walang pagbabago sa buhay nitong si Binibini. Natapos ang revolusyon. Nagbukas ng paaralan ang pamahalaang militar ng Amerika at dito pinagturo ang mga sundalong Amerikano. Nangyaring si Binibining Yeyeng pa noon ay wala pang binibini, ay nagkaroon ng suking sundalo. Inakit ng sundalong mag-aaral ang dalaga sa paaralang kanyang pinagtuturuan upang magkaintindihan sila. Sa kanilang pag-uusap, nag-i-Ingles ang sundalo. Nagkakapampangan naman si Binibining Yeyeng, kaya napilitan siyang mag-aral. Pagkaraan ng ilang buwan, nagsasalita na ng Ingles si Binibining Yeyeng. Paglipas ng 8 buwan, sa amukin ng gurong kawal, pinahatid siya sa isang bayan kung saan siya pinagturo. Noong nagtuturo na doon, pinahanga niya na ang taong bayan dahil nakikita nilang mas marunong siya ng Ingles kaysa sa kanila. Ganyan lumipas ang panahon. Halos hindi na nagsasalita si Binibining Yeyeng ng Kapampangan dahil sabi niya ay nakalimutan na niya. Matigas daw ang Kapampangan at nababaluktot ang kanyang dila, kaya kailanman hindi na siya makapagsalita ng tuwid at nauutal na siya. Nagkalabitan ang mga maalam na nakakakilala sa kanya pagkarinig nito. Pinalitan tuloy ang kanyang pangalan at pinangalanan siya ng matunog at umangalisaw na Binibining Patupats, na pangalang hango sa malapad niyang balakang na pilit na iniipit sa pahang mahigpit na ginagamit niya. Kaya wala siyang iniwan sa patupat o suman sa bus na mahigpit ang balot. Magmula noon, ang pangalang ibinansag sa kanya ay nakalimutan nilang tuluyan ang Yeyeng, ang malambing niyang palayaw. Ang Binibining Patupats ang naging palasak. Ganito ang buhay. Hindi nagtagal, lumabas ang Imanggibiran, pahayagang Kapampangan sa Bacolor. Sa isang pista o velado sa bayang X na kung saan dumalo si Binibining Patupats, binabasa ito. Lumapit siya, ngunit nang makita na Kapampangan ang binabasa, lumabi ng kaunti. Umiling na nagsabi, "Mino entiende el Pampango, mino entiende ese Castellano Binibini." Sabi naman ng isang susot, ginagad ang kanyang tono. Napangiti lahat ang masampukan at sapagkat may pinag-aralan sila, hindi na nila ipinakitang pagkaaliw nila sa Binibini. At ito namang babae, kahit alam na parang tinusok na siya, nagtuloy din at nagsabi, "Sa katunayan, totoong nahirapan na akong bumigkas ng Kapampangan lalo na kung binabasa ko." Dito sa lilang salitang binibigkas niya, sumama lahat ang iba't ibang wika ng talasalitaang bulgar na ang Ingles, Kastila at Tagalog na pinaghalo-halo niya ay walang kawaan. Hindi na nakapagpigil ang mga nakarinig. Napatawa sila ng malakas. Nagalit si Binibining Patupats. Hinarap ang mga tumatawa at sabi niya, "Por querer? Por el champurrado, Binibini." Sabi ng unang sumagot. Lalong lumakas ang halakhak ng mga nakikinig at nag-init ang pakiramdam ni Binibining Patupats. Isa sa mga nakatayo ang nagsabi ng ganito, "Hindi kayo dapat magtaka kung hindi marunong ng Kapampangan si Binibining Patupats. Una, dahil matagal na siyang nakisama sa mga kawan na Amerikano. Pangalawa, hindi na siya Kapampangan. Katunayan, Binibining Patupats ang kanyang pangalan. Noon na sumabog ang bulkan. Putok na ubod ng lakas, sumabog ang kaldero ni Binibining Patupats at mula sa bunganga niyang naglalawa, lumabas ang lagablab ng bisubuyo o ang lahat ng maruruming salita sa Kapampangan. Bigla niyang pinagsama-sama sa nag-aapoy na bunganga. Walang hiya, magnanakaw, tagalason. Anak, sabi sa tinurang wikang Kapampangan. Aba, Kapampangan pala siya, sabi ng mga nakarinig. Oo, hindi nyo ba alam? Sabi ng mga nakakilala sa kanya. Anak siya ng matandang gudyong pakbong na haking hinayon.
Napahalakhak ng malakas ang mga manonood. Napaiyak si Binibining Patupats at sa pagpupunas sa kanyang tumutulong luha, sumama ang makapal niyang pulbos sa pisngi. Lumitaw ang likas ng kulay. Maitim pa siya sa duhat. Nang makita ito ng mga manonood, lalo na silang napatawa at nagsabi, "Aba, maitim pala siya. Oo, Amerikanang negra siya." Sigawan, palakpakan, halakhakan ang narinig noon. Hindi na nakatiis si Binibining Patupats. Nagkandara pa sa paglabas sa daan at ang sabi niya, "Menubebe en kasta." Paalam Binibining hindi marunong ng Kapampangan. Paalam Binibining Alice Roosevelt. Paalam Binibining Patupats. Ganyan siyang pinagtulong-tulungan at ang kawawang Yeyeng umalis na nabubulong-bulong na parang asong bahagang buntot. Napakarami ng mga Binibining Patupats sa panahon ngayon. Hindi na sila marunong ng Kapampangan o ikinakahiya na nila ang Kapampangan dahil nakapagsasalita na sila sa Ingles na tsampurado.